So, ayan guys, magre-ready po tayo ng tray para paglagyan natin ng ating rice at ibibilad natin sa araw. Then, ilalagay natin yung ating pinatuyo na rice. So, ayan guys, meron na tayong araw na pumasok sa bintana, kaya ayan, ibibilad na natin siya dyan hanggang mag-dry na siya. So, ayan guys, medyo ano na siya, dry. Kasi wala po. And, ito toast natin. So, ayan guys, dry na siya. Ayan. Ready to, ano na siya, ready to fry. So, now, let's fry our rice. Ay, make it pop, pop, pop. I have oil here. So, ayan, lumutang na yung isa natin nilagay. Lagay natin, maglagay tayo ng kunti-kunti. Ayan. Guys. Ayan. Ayan yung pop rice natin. Pop na siya. Kaya kung mayroon kayong mga tirang kanin, huwag natin tapon tayo sa Now we are making our sugar caramelized. Ito lang yung ano kanina na pinaglutuan natin ng mimelt lang natin yung sugar, yung brown sugar. Dito ilagay natin. Then, lalagay natin yung sugar dito. Tapos, mix natin.
flat natin. Basta pwede natin siyang i-slice. Meron na tayong instant na pop rice. Pero medyo makapal-kapal, i-press lang natin. So, hayaan muna natin siya cool down. Ganyan natin. Very crunchy. Tapat natin, guys. Cut natin ng half. Then another half. And another half. Then half. Then half. So, meron na tayo. Kasi hindi pa siya masyadong malamig, kaya medyo ano pa siya. Ayan na. Ayan guys. Sarap. Medyo mainit pa siya kasi yung sugar na. Sarap. Yummy. So, look at this guys. Ganyan na siya after basta masarap siya. Very crunchy. Very crunchy. Sarap niya guys, promise. So ayan, after natin siya malamig na, ilalagay natin siya sa container na Tupperware, ganun, para hindi siya lalambot, manatili yung crispy niya.